Hi guys! Today's video, nandito kami ngayon sa Bicol, sa Ginubatan, Albay. Ito may lugar guys, ang ganda oh. Yun no? Woo! Yes! Yung lugar, yung bahay ng mama ko. Yan, kaya lang, wala na siya eh. May yung pamangkin ko makulit. Pero gwapo. Oh, gwapo daw siya. Sabi niya. Yan. Eh guys, dito muna tayo punta. Ito yung lupa namin. Ganda rito, maraming puno. Ito yung aming bomba sa tubig. Yan. Nasa bundok pero may tubig. Yan. Yung bahay ng kapatid ko. May pusa oh, nandun sa ibabaw oh. Tayo. Yan. Na kami matulog dito ulit. Kwarto ni Amy. Yan ang kuya ko na gwapo. Kayo naman. Super gwapo. Ganun pa rin. Yan. Ang niluluto niya ay natin yung galunggong. Tsaka alam niyo ba yan kung ano yan? Kulis. Sa Bicol, kulis. Wala sa Manila yan. Ito pa isa. Yan pa. Oh, ang dami. Tapos, yan. Tingnan nyo naman ang lutuan namin. Oh, di ba? Saka pa. Natural. Natural yan. Oh. Sadete. Yan. Although meron din naman standard na bikalan. Kaya lang mas masarap magluto dito. Ang ganda ng lugar namin. Oh. Ayan, oh. Hello? Alam mo kung ano pangalan nito? Lennon John. Biniligtad ni si John Lennon. Kulit. Yan. Tingnan mo yung suha namin. Ayan, suha oh. Ayan oh, suha oh. Suha oh. Oh. Ayan, ganyan kababa. Kayang-kayang abutin. Yes, suha. Ito yung mga halaman. Hi doggy! Ganito kaganda doon sa lugar namin. Guys, ayan yung anak ko. Gwapo kong anak. Maraming halaman oh. Aba, mga orchids. Alam, wala pang bulaklak. Hi. Ito tayo. Ito, ang dami ng halaman dito. Ayan oh. Ayan pa, suha oh. Uy, may mga hinog na suha oh. Ayan, suha. Ayan, hinog na yan oh. Daming bunga oh. Daming bunga ng suha. Dito lang sa tabi ng bahay. Kailangan baba oh. Uy! Mamang mama ka na. Ba't ang laki na ng tiyan mo? Nag-asawa ka na ba? Ito? Asawa mo.
Stop. Ano yan, be? Ano to? Ito. Yung bibingin kanila kanina, yung nagpapaano. Nag? Yung nagpapaano sila. Eh, nagpapaano tayo? Wala Ano na yan? yung supa mo dito. Ano yan? Yun nila ko. Ano yan? Ayun na yan. Oy, baby! Hi! Boy, buka. Ito, kuya apo mo? Apo mo! Apo mo. Siyempre, apo niya, apo mo rin. Apo mo. Ah, nabuntis ko si Ami? Wow! Ang tibay mo ha, kuya ha? Asahan ni Jordan. Ah, inayos na pala tong ano, pininturahan na. Oh. Ay, ba't nadidelay? Okay. Hey guys, mamaya na lang, bye. Ba't nadidelay? Bye. Ay, sir. Hawak ka. Yan guys. Mister. Oh, kain na, sarap. Ayaw na. Eh, si Bien. Kain na. Ito tayo. Yan. Oh, sarap naman ang kainan na yan. Ah. Oh, yun, tama. Gusto ko yung table na si Taylor sa ano, eh. Ano lasa, Kuya Ted? Sarap? Manghang? Sarap? Marang. Ano nak? Kaya? Kaya? Masalam, Kaya ang hang? Siram. amasiram, Siram. Oh. Oh, sarap. masiram. Mo, parang nasa ano lang? So may pinalamig